Magandang umaga po ka-adventure. Nandito po kami sa bahay namin. Kasama ko ang misis ko, si Ima, si Kuya Remark, si Kuya Patrick, si Baby Mary Joy. Ngayon po, mag-i-English po si Baby Mary Joy. Challenge po ni Baby. Si Baby Mary Joy, 3 years old na po siya. Tingnan natin, araw nang ba siyang mag-English po. Tingnan po. Time check is 5:35 po ng umaga. Nandito po kami sa amin. Nandito po si Mary Joy. Amazing! Anong bibilihin mo, Mary Joy? Ha? Anong bibilihin mo? Keraton. Enjoy bosti keraton. Anong bibilihin mo? Unsay paliton sa Bisaya, unsay paliton sa Tagalog, anong bibilhin mo? Hatas. Gatas? Oh. Magkano? Ilan? Ilan bibilhin ng gatas? 20. Ito po kami. Si Mrs. nagsasaing pa na ng ininit na tubig. Mainit na tubig. Ito si Kuya Remark. Nandito na si Ate Marian. Ito na si Ate Marian. Papa, Dito tayo, Joy. Mag-English kami ni Mary Joy. Anong English ng paila sa lang, paila. Sino pangalan mo? Joy. Mary Joy. Leg. Butlig. Keraton. Kilaton. Where are you live? Live. I live I live in. in. Repeat. Police. Anong in English ng aso, Joy? Iro. La. Anong iro? Anong in English ng iro? Aso. Dog. Do. Clap your hands. Sa pusa. Pusa. Sa iring. Iling. Pusa. Pusa. Anong ang English? Uling. Uling. Pusa, iring. Anong in English ng iring? Pusa. Pusa. Anong in English? Cat. Uy. Sa in English sa iring? Cat. Amazing. Sa iring ba? Sa iring. Isa to. Sa iring. Away gatas. Hindi tayo bibili ng gatas. Hindi, dog. Amazing. Yung pusa, yung iring. Pusa. Pusa may iring sa iring. Cat. Sa iro. Dog. Sa kanding. Goat. Sa isda. Amazing. Sa mata. Eyes. Sa ilong. Nose. Sa baba. Mouth. Sa ngipon. Teeth. Teeth. Very good. Clap your hands, Mary Joy. Baby Mary Joy. Dito si Patrick. Kuya Patrick. Kuya Patrick. Natutulog pa si Kuya Patrick. Natutulog pa si Kuya. Anong bibilhin mo, Mary Joy? Pangat ko pa. Anong bibilhin mo nga? Gatas. Hatas. Gatas. Ano pa? Milk? Usahin nila sa gatas? Milk. Milk.
Milk? Dako. Ah? Dako pa. Coke? Hmm? Pelit ko. Ato. Hmm? Pelit ko. Ako ba? Maya. Ako na. Hello, ka-adventure! Nandito po kami sa amin. Nandito si Mary Joy. Mary Joy. Nagwapa. Christine, dito. Si Ate Marian. Hi, ka-adventure. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito si Kuya Patrick na ito natutulog pa. Si Kuya Patrick natutulog. Natutulog. Ka-adventure, thank you sa lahat na nanonood ng aming video. Don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer. To God be the glory. Thank you po.